Magandang araw po sa inyong lahat as we are celebrating our special Mother's Day celebration dito sa St. Jude Parish. We will be interviewing a mother. Instead na kukuha tayo ng mga images from the YouTube. Let us come up with our own stories. Ang ating pong interview at makikipagkwento po tayo kay Jane Ortega, widow, wife of the late Darius, na mayroon po silang 5 anak. And all of them are serving in the church. And she's the acting president of our companions nang si-serve po sa atin sa ating misa. At gusto ko pong itanong kay Jane. Jane, as a mother, what are the joy? Kinakaligayan sa puso mo kahit na wala na si Darius. How do you find joy sa mga anak ninyo? Alam ko, makukulit at malilikot pa dahil maliliit pa sila. Bali, as a mom po, yung nakikita ko silang lumalaki at sa tingin ko naman nagagabayan ko sila. Tulad nga yung na pag-serve ko sila sa simbahan, yung 2 girls ko po nagko-choir, tapos yung 2 boys ko nights. So natutuwa po ako na kahit na hindi man kami ganun kayaman, na itataguyod, na iraraos namin yung everyday needs namin. At saka thankful din ako na nandyan yung community ng St. Jude para maging family din namin dito sa Pampanga. Alam niyo po, nung unang taon ko pa lang dito sa St. Jude, a month after my stay here, Darius, who is an EMDC, the late husband of Jane, passed away. And deep inside me, I was crying when I saw Jane widowed at a very young age. Tapos po, yung anak niya, 5, 13, tama? 12 noon, 12. Tapos si 8, tapos 7, 3. At yung bunso si Diana. Maliliit po sila, 5. At after more than a year, I've seen her stand as a mother and a father to the community. Ano yung nasa puso mo na gusto mong ibigay na message sa mga mothers na na-challenge sa pagiging nanay nila with your experience? Bali, sa nangyari po sa akin, gusto ko pong i-share sa inyong lahat na talaga pong very powerful po yung prayer. Kasi po, hindi naman po mawawala sa everyday na experiences natin yung talagang mahihirapan tayo o masasagad tayo sa pagod. Pero kung talaga pong magdadasal lang tayo at hahawak tayo sa Kanya, napatunayan ko po talaga na talagang sabi nga nung mga nakausap ko, malakas daw po talaga kay Lord yung mga widow. Kasi talaga pong sa experience ko, magugulat ka sa darating na biglang dumarating talaga yung hinihiling mo nang hindi mo ina-expect. Talagang may time na talagang yun na lang kasi yung panghahawakan mo, yung magdadasal ka na lang kasi parang wala ka nang natitirang option para sa mga nangyayari sa'yo, yung parang siya na lang talaga yung pwede mong hawakan, tapos magugulat ka na nandyan na yung answer. Talagang, sabi ko nga, very thankful ako na talagang yung community na kung saan ako naiwan is naramdaman ko talaga na inaalalayan ako. Kasi kung titingnan ko, na mag-isa lang ako at magkukulong ako, parang paano yung mga anak ko po, 'di ba? So, thankful ako na dahil yung community kung saan ako naiwan is talagang feel ko po na talagang part ako ng isang family. Maraming salamat, Jane. Alam niyo po, we also would like to express the theme of our celebration ng Mother's Day. I love my mom. It's not only the mom na the mother Jane or the mother in our home,
sabi nga ni Jane na nakatulong sa kanya the community of St. Jude, our parish, our community, and at the same time, her prayer life, her prayers to Mother Mary. Let us also dedicate our Mother's Day to our mom. We love our mothers and also our Mother Mary, who is teaching us how to pray. As a gift, a simple gift of our parish to Jane, the beloved mother of 5 children, we would like to give this simple token of our theme, I love my mom, a rosary bracelet that you can use, and a reminder of the love of your children for you. Thank you. Welcome. I love my mom. Si mama ko, first of all, binabati ko siya ng Happy Mother's Day. Tapos, i-describe ko siya na siya yung naging superhero ng buhay ko. Kasi, lumaki ako ng tatay. Siya lahat, hindi siya sumuko. So, masabi ko lang sa mama ko, Ma, thank you and I love you. Ma, I love you. Yung mom ko, siya yung taong nasa abroad kasi siya eh. 8 PM ako umuwi, pagagalitan niya ako kinabukasan. Kahit nandito ako sa Pilipinas, siya nasa abroad, talagang malilintikan ako sa kanya, uwi lang na wala sa hostel. I love my mom. My mother is a superwoman because she will do everything for the sake of her family. I love my mom. My mom is my hero. I love you, Mom. Happy Mother's Day, Lola. I love you. Hi, Ma. I love you. Happy Mother's Day. Parang ako yung mama ko, yung superwoman. Kasi gagawa naman kaya kami yung sakripisyo. Kaya kami nga, may kakapatid. Kaya, I love Mama. Happy Mother's Day. Love you. Hi, Ma. Ima ko, the best you. Yaka po. I love you, Ma. I love my mom. Happy Mother's Day, Mom. I love my mom. Hi, Mommy. Happy Mother's Day. Thank you for everything. I love you. I love my mom. Ni nanay ko, galing mag-zumba niyan eh. Padagdagan ng allowance. Siyempre, super mahal ko siya kasi parati siyang andyan. Sa lahat ng tao siya hindi iiwan sa akin. Gusto ko lang talagang sabihin, Ma, mahal kita eh. I love my mom.